O sige ba, bukas ulit, uwi na ako. Peste sabam. Ayos ni bata ka, umapag-ibig na. Mapag-ibig nga, bagbagam. Uy, Baak! Tulala ka na naman. Mayla, kailan nga babalik sa abroad? Bakit mo natanong? Sasama ka? Hindi, nadamag ko lang mit Wala pa akong balak bumalik. Ine-enjoy ko pa yung buhay ko dito eh. Kasi ba? Kung wala kang maayos na obra dito, maririgatan kang magpundar. Sinabi mo pa, ikaw, anong plano mo sa buhay mo? Wala. Kastoylat ta siguro ti biyagkon. Ano? Wala, kumain ka na nga lang ng mangga. Loko ka talaga, Baak. Ikaw naman, binibiro lang kita. Agnganga ka mo. Ikaw talaga, puro kalokohan ang alam mo. Wala ka na talagang pinagbago. Anong mabalin ko kung ganito na akong pinanganak? May Baak, may gagawin tayo. Gusto mo? Ano naman, Ajay? Mag-TikTok tayo. TikTok nga'y bagbagam. Yung TikTok na apps, tapos sasayaw tayo, ganun. TikTok nga'y bagbagam. Anong alam ko sa ganyan? Si Kalatan Ang KJ naman neto. Hindi ko nga amoy ang sinasabi mo. Ganito na lang. Mag-picture na lang tayo. Nagadukit date ang muna natin na yan. Ano? May sinasabi ka? Ayaw mo ate eh. Naman, kahit ko. O game. 1, 2, 3, smile. Ano ba yan? Nakakasilaw? Ulitin natin. Ngumiti ka naman ah. O game. 1, 2, 3, smile. Ayan, medyo okay. Di ba bahay talaga, nagadom muna. Ayan, ganyan dapat. Tignan mo oh. Ganda ng kuha natin. Baka ipakulam mo naman yung picture ko. Ay naku Baak, kung ano-ano lang sinasabi mo. Malay ko nga'y. Wala ka bang tiwala sa akin? Parang wala naman tayong pinagsamahan ah. Meron naman. Meron naman pala. Kung ano-ano lang pumapasok sa isip mo. Iwan ko ba? Tsak maawatan. Ang alin? Basta, kumain na lang tayo ng mangga. Ang dami mong damag. Baak, may gagawin ka ba sa linggo? Bakit? Anong meron sa linggo? Tara magsimba para mabawas-bawasan naman yung kasalanan mo. Ay, pasensya kan, Mayla. May uubrahin pa pala ako. Ano naman gagawin mo? Magpapadanom ako sa taltalon. Ay, ganun ba? Sige, ako na lang. Pagdarasal na lang kita. Madinsa. Ano? May sinasabi ka? Wala, Mayla. Sabi ko, salamat. Okay. Nagpintas ito Mayla, nagpariir. Oo nga. Ni, papay, sino gijay? Tsaka malayo sa mga marites. Ni, ibakan ni Mayla aja tatamang pay. Oy, Bak.
Wala kaya. Apin naman kanyo titay. Nagdidit kayong samay. Animal ka. Dedit kay bagbagam. Agmangmangga kami na eh. Oo nga, Kuya Andres. Kumakain lang kami ng mangga. Date na agad. Malay ko ba sa inyong duwa kung ano inaaramid nyo dito? Awan mit madingar aramidin mi ah. Wan, iba namon nga awan ti araramidon nyo tita. Ngam na dati na-develop nyo ta. Nado siguradong mangit-mangit dita. Anong ibig mong sabihin, Kuya? Mayla, ganito kasi yun. Ano ba kasi yun, Kuya? Ganito kasi yun, Mayla. Pag nalalasing kasi si Baak, pag may nalagip, nagmamangit-mangit siya. Bakit naman, Kuya? Ewan ko ba sa abnormal na yan? Abnormal nga bagbagam. Si Ate abnormal. Saan ka na taga rin, Baak? Basta siya bahala. Apay na ngamin ko kay mit ni Andres. Akit kita nga minti kayaw, unibusanak ti gasol. Ang sipag mo naman mangahoy, Kuya Andres. Oo, Mayla. Naubos kasi yung gasol namin. Nubos kasi ng laman ni Baak. Nagluto kasi siya ng tracing bansit canton. Ikaw talaga. Pinagod mo pa si Kuya Andres mangahoy. Gusto sa ba Andres? Pambarnak pa nga sakti ng ibusali karga ti gasol mo. Ka talaga, Mike. Ure si kamit ah. Numabartik ka, talamay lutom. Ure na tangkinan nga rabong, ilutom. Oh, nag-aaway na ata kayo. Ay, madi naman, Mayla. Natural na sa amin ni Baak yung magsasarita ng ganito. Oo, ganito lang talaga kami magsarita ni Andres. Kuya Andres, Baak. Uwi na ako, baka hinahanap na ako ni mama ko eh. Hindi mo nahihintayin? Hihintayin? Ang alin, Kuya? Nasakalin ko si Baak. Hala, wag naman, Kuya. Ang bait kaya ni Baak. Joke lang, joke lang, joke lang. O sige, alis na ako. Baak, bukas ulit. O sige, Baak. Bukas ulit. Uwi na ako. Peste sabam. Ayos ti bata ka. Umapag-ibig na. Mapag-ibig nga bagbagam. Kana nga ti kumakuha nyo ti tay. Ala. Makikita magito nga mangga. Kahit mo nga ipasungal-ngal ko kanya magita. Kapag nagsungit ka, agriglakan sa. Pugisti sabam nga talaga. Dita ka man langin. Surdo ka nga talaga. Limat. Hoy, Baak! Agsubli ka dito! Ag-date tamay! O, kisti sabam. Nagluko nga bakan. Sakpa ito giligpit. Ang ito ng karanta. Dala ko man na pandito yun.